sa series ng Book of Revelation. Kasi ang Book of Revelation, mga kapatid, isang libro sa Biblia na maraming mga misapplication at misinterpretation. Kaya medyo napalayo tuloy ang ating movement, napalayo dahilan sa hindi maitama na mga interpretation, lalo na dito sa ating henerasyon, kapatid. Kaya napakaganda talaga ang susi na kung saan binigkas ni Kristo, kung paano niya inireveal ang ating panahon. Kaya pinahayag ang Diyos Sumasainyo. No? Revelation of God about us, about you. So we are the subject of the Bible. Tayo mismo ang sentro. Ikaw at ako ang pinag-usapan ngayon ng Revelation. Okay, shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, we would like to thank you, Lord, for this privilege of continuing to study your words, especially the last book of the Bible, where Christ himself came down to deliver the message to John at the island of Patmos. Thank you, Lord Jesus Christ, for continually interceding in our behalf so we can understand your spoken words delivered to John. And thank you, Lord Holy Spirit, for giving us the power to understand. By your grace, we can all glorify thy name and stand for the truth in this very crucial hour. Thank you for answering our prayers with the forgiveness of all our sins. In Christ's name we pray. Amen. So ito ang napaka-importante natin na talakayan, no? Maintindihan lang natin talaga ng buong-buo itong huling revelation ni Jesus after we understand the Mount of Olives and the River Ulai Heddikel. Kasi ito ang Christ apocalyptic prescription on globalization. Kasi bihira lang although mayroon na din sa internet about globalization in the Bible now, but not as we discuss it, no, in details. So pag sinabing apocalyptic, ibig sabihin, it talks about the closing, yung pagsara ng story of redemption or ang pagsara ng work of redemption. Yun ang importante matapos na, magsara na ang work of redemption so we can enjoy an eternal life, my beloved friend. Kaya sa ating henerasyon, sa atin ngayon, no, dahil na napag-aralan na natin yung nakaraan, yung river, yung mount, at dito tayo sa island. So, inasmas na ito ang closing instruction na closing prescription. When you talk about prescription sa mga nurses, doctors, now it talks about instructions. So dahil sa instructions na ito ang tinatawag na closing messages. Ibig sabihin, yan ang mensahe na magpahiwatig, na magturo sa atin, maipakita sa atin yung movement of the coming Lamb. So dapat malinaw ito sa atin, kapatid, ha? Malinaw ito na itong movement of the coming Lamb, yan ang closing messages na ating i-deliver. We have to engage it, kapatid, to be in line with the work of Christ. Kaya kung wala ka sa linya na yan, na out of tune, hindi talaga maitama, kaya mabiktima ka ng conspiracy theories, mabiktima ka ng mga mensahe na parang totoo, kasi siyempre may imitation at yung angel of light, no? Transform angel of light na mga mensahe, na yung closing messages na yan ang meet in due season. Bakit yun ang tinapay sa tamang panahon? Kasi nakikita na natin yung movement ng coming Lamb. Dahil yan ang movement ng coming Lamb, yan ang tinapay sa tamang panahon, kasi yan ang
presenting katotohanan. Presenting katotohanan kasi buhay ang salita ni Kristo, kaya Christ is alive, at kaya masabi natin, gaya ng Hebrews 4:12, na the Word of God is active and alive. Yan. Dahil yan ang ating napanghawakan, yan ang ating nakikita, yan ang ating binibigkas, sinishare, kapatid. Ang ibig sabihin na yan, kasi yan na ang huli, closing message. Therefore, it is the last reign or the last doctrine. Di ba kayong mawala kasi ang reign, according to Deuteronomy 32, according to Hosea, it is the doctrine of God. Wala namang ibang dapat pag-usapan eh. Kasi ang pag-usapan dito, yung doktrina ni Kristo sa pagliligtas sa atin. Yan lang kapatid. Huwag na natin guluhin yung, na-focus kasi dito sa kung ano-ano na pinag-isip-isip dyan na coming Sunday, coming Christ, coming love. Yun ang dapat nating mapag-usapan. Kaya nga, yun ang last doctrine, yung coming ni Kristo, na ngayon kinounterfeit ng coming ng peace and prosperity. Kasi si Kristo is the Prince of Peace. Yan. Dapat mahina, di ba? Christ is the Prince of Peace. Yan. So, mayroon talaga silang similarity. Kaya dahil ikaw ay yun ang napanghawakan, yun ang isinabuhay natin, nakikita natin, yan ang tinatawag na silyuhan tayo. Nasilyuhan tayo. Bakit nasilyuhan? Kasi there's no chance at all na maligaw ka. Paano ka maligaw na naintindihan mo na, hawak mo na yung doktrina ni Kristo at nakita mo na kailangan mo rin iligtas ang iyong mga mahal sa buhay. Kaya ikaw ay mag-loud cry. Ang loud cry means it is an expression of our heart. Kaya nga, yun ang ibig sabihin na just like the life of Jesus Christ, no, talagang nakipag-usap na ang kanyang buhay sa atin na maghanda na tayo para salubungin. Kaya itong Christ redeeming word is alive in the reality of time, space, and matter. Okay? Reality siya sa time. Bakit sa time? May nakaakdang panahon. Di ba? Kaya minsan, pag nagbasa ng writings ni Joel, parang magsimula pa lang ang country living. Kaya grabe. Na-freezing time na ang mundo, parang ang isip, ngayon pa. Yung talagang mabigat talaga yung learning, yung learning points na binigay ni Kristo sa the first Advent. Tapos yung space, the space, the movement, the movement between heaven and earth. Talaga, and the matter, everything is involved and everything is engaged. Na-engage na talaga tayo. Napaka-engaged na natin, Sipin mo, itong COVID nga, engaged na engaged tayo, kapatid. Kaya uulitin talaga natin na may kabigatan, may kaimportante para sa lahat. Theologians man, pwede kayo dyan sa Amerika, puntahan nyo yung biblical reason, puntahan nyo doon, i-share nyo ito dyan sa Washington, sa ating mga pastors na kaibigan, kung hindi mga pastors, para na itong physical delivery ni Kristo na mensahe, na siya mismo ang bumaba doon sa river. Ang alam lang natin, si Kristo bumaba doon sa, isinilang siya. Si Kristo bumaba doon sa river Ulai at Heddikel. Diba? Bakit siya physical? Because it implies physical meeting. So, ibig sabihin, bakit physical niyang deliver yun? Kasi ang mensahe niya, it's about the physical meeting. Yung pagtatagpo natin sa Kanya. Yung henerasyon na tinutukoy niya sa Ulay, ang henerasyon na tinutukoy niya sa Mount of Olives, at ang henerasyon na tinutukoy niya dito sa Island of Patmos, ang issue dyan is the physical meeting at the clouds of heaven. That is exactly, my friend.
Kailangan, yun dapat ang ating i-proclaim, the most beautiful, the most comforting message. The meeting between Him as King and His redeemed at the clouds. Kaya napakabait ng Panginoon sa ating kapatid na talagang binigay niya. Sipin mo, yung lahat ng kanyang mga pag-uusap, may mga indicators. Ano yung mga indicators? Yung language niya, yung words niya, kung paano niya dinescribe ang panahon. Halimbawa, sa River Ulai, what will be the last end? Pagdating sa Mount of Olives, the end comes. Pagdating sa island, unto the end. Sipin mo yan? Isa lang yan sa napakarami. Transgressors are come to the full. Sa River Ulai naman yun. Daniel 8:23. Tapos pagdating sa Mount of Olives, iniquity shall abound. Parihas, ibang pagkaslingwahe, pero parihas ang meaning. All nations, isipin mo yan. All nations drink. No? All nations drink of the wine of... Pag sinabing all nations, lahat tayo. Kasi saan ba tayo nakatungtong? All nations. Ang ganda yan. So, the purpose is the coming Jesus here. Yan. Yun na. Sa tagal nating sermon-sermon na kami ni Jesus, hindi pa na-level up, parang hindi tayo nag-move. Walang movement kapatid. Kaya masarap na pag-usapan natin ito kapatid. No? Na because it is specifically prescribed yung kanyang engagement prescribed to people who will live. Sino yung buhay na makakita sa mga salita niya na natutupad. Ganda. Words whose life ay makita na natutupad. It is the only message where the intended fulfillment will be seen by the chosen people. Oh. Chosen to meet Him at the clouds. The only message where the intended fulfillment, yung intended fulfillment ay makikita ng kanyang mga anak na humawak sa kapangyarihan ng grasya, kapatid. Yun lang ang importante. Kaya may sinasabi si Ellen G. White, no? Magtanong tayo ngayon, siyempre, tagal na natin sa Ellen G. White. Minsan, tinatanong ako niyan bakit ay si Ellen G. White ay wala namang sinasabi tungkol sa pinag-usapan? Mayroon. No, mayroon. Hindi mo lang nabasa. No. Pero hindi siya gaano kadami. Bakit niya damihin? No, may sinabi si Ellen G. White para natin maintindihan. Di ba? Kasi ang katanungan natin ngayon, ganito. Why Ellen G. White has only a few giving of the closing movement? Ano yung closing movement na pinag-usapan? Na few giving lang si Ellen G. White. Yung River Ulai at Heddikel. Kasi mabasa lang natin doon sa selected messages. The light that Daniel received directly from God was given especially for the last days. The vision he saw by the banks of Ulai and Heddikel, the great rivers of Shinar, are now in the process of the fulfillment. And soon the eventful truth will soon come to pass. Selected messages. Diba? Book 2. Mababasa natin. Pero hindi tayo magtaka. Bakit kunti lang ang kanyang sinabi tungkol sa river? Kapatid, she herself stated for such. Siya mismo nagsabi, bakit kunti lang? Because according to her, according to Ellen G. White, go to God. Quote and unquote. Puntahan mo ang Panginoon. Go to God for yourselves. Kaya ito, ang ating ginawa, puntahan natin ang salita ni Kristo. Kaya kayo, nag-decide kayo, pumasok dito sa Radical Reconnection online, kasi yun ang movement ng puso at kaluluwa na gustong humawak sa grasya ng kapangyarihan. Ng kapangyarihan ng grasya. Go to God for yourself. Truth or Christ testimonies will stand by itself, or Christ or truth is self-evident in the movement of this current world. Ano yung movement ngayon, kapatid?
Kaya minsan, mapabigatan natin, magkwento kayo tungkol, mag-discuss kayo tungkol sa mga encyclical. Ngayon, natutok ang tao sa Laudato Si, which was years back na yun. That was the first, isa sa mga naunang mga encyclical ni Pope Francis. No? Pero ano yung kabigatan noon? Yan. So, paano yun dinescribe ni Kristo? Yun ang magandang yun. Let's go into the basic science and the basic natural law, kapatid, para makuha natin yung kanyang sinasabi. So dito, basahin natin yung sinabi ng Panginoon ni Sister White sa Review and Herald, December 24, 1889. 1889 na. Marami nang nangyari dyan kasi sa 1870, nandoon na yung conspiracy theory, sa 1870, nandoon na nagsimula na yung mga quick rates, yung mga scams, speculations. So may sinabi si Sister White, much upon these things, marami daw ang mga bagay na ito has been shown to me. Pinakita sa kanya. But I can only present a few ideas to you. See? Basahin mo yung whole context niyan. It talks about the apocalyptic, yung closing. Go to God for yourselves. Pinapunta na tayo. Pray for divine enlightenment. That you may know, that you do know what is truth. Grabe pagka-language niya. That you may know, that you do know, para malaman mo, what is truth. Ibig sabihin, yung truth is progressive kasi yung dinescribe ni Ellen G. White dito, talagang mga Adventist, talagang mga nasa iglesia. Pero sinabi yan, do you know what is truth? Ano pala yung what is truth? Kasi developing, engaging na ang great controversy. Engaging na nasa critical line. That when the ito na. Grabe. That when the wonderful, miracle-working power of Satan shall be displayed, and the enemy shall come as an angel of light. Ito ang mabigat pa ulit-ulit nating sinasabi. Angel of light, ang movement ngayon ni Satanas. Kaya maawa tayo. Grabe. Nauubos na lang ang mga... Now, with due respect naman sa mga ministries, sa TV, sa radio, kung saan-saan. Kaya tayo dito ngayon, tulungan na natin ito. Parang nawala na sa tuno yung karamihan dyan, kapatid. Grabe. Mayroon pang grupo dyan na gagamit yung aking kaibigan, gagamit na yung kakontemporary Ellen G. White na si Ellen G. White ay ano ba yan? Prescriptive prophecy or interpretive prophecy na itong shepherd's rod. Ingat tayo sa... Pero ito na makikita natin. Sinabi tayo Ellen G. White. So mabigat ito, yung angel of light. You may distinguish between the genuine work of God and the imitative work of the power of darkness. Parang gusto ko nang huminto dyan at natapos na nating usapin ito para natin maintindihan kung gaano kalalim at gaano ka profound ba na statement. Grabe, si Satanas, angel of light. Tapos sinabi ni White, go to God for yourselves. Puntahan talaga natin ang Panginoon. Puntahan lang natin ang Biblia kasi the Bible will tell us, the Bible will stand by itself. Grabe, napakaganda nitong Bible. Kaya maganda ito. I-share natin. Kung mayroon, sa sunod, pagkaroon tayo ng presentation, walang Ellen G. White, Bible lang. Dalhin natin yan sa lahat ng reliyon. Saksi ni Jehovah, Iglesia ni Cristo. Kung nakita natin na si Eli Soriano ay isang kaluluwa, i-deliver natin sa kanyang mensahe. Huwag na, kung ano sinasabi mo, ang importante sa iyo, sa Iglesia ni Cristo, sa mga mga protestante dyan na mapanghawakan.
yung closing prescription na si Kristo mismo ang nag-engage. Siya, wala nang reliyon, walang debate. Ang importante dito, na hawak natin yung huling prescription, yung huli. Kasi ang importante, we can finish in the last lap, sa huli, kapatid. Kaya nga, may nauna na huli, may nahuli na una. Kasi yun ang ibig sabihin, kapatid. Kasi itong imitative work of powers of darkness, the only way, go to God for yourselves. Kaya sinabi ng Isday Bible Commentary, the instruction to be communicated to John was so important. That Christ came from heaven. Mabigat. Kasi hindi natin pinansin yan eh. Hindi natin binigyang pansin na si Kristo bumaba doon sa river. Hindi natin pinansin na si Kristo ay 4 lang ang kinausap doon. 2 set of brothers. Kasi kadalasan, tingnan nyo dyan lahat. Tingnan nyo, i-review nyo yung mga PowerPoint na mga presenter sa TV at dyan. Di ba ang Matthew 24 nila, 11 disciples ang napagpakita. Kasi, I tell you my friend, tingnan nyo mga 11 disciples yan, Mount of Olives. But that's not the truth. The truth, there were only 4 in that apocalyptic, in the closing movement. Kapatid. So dito rin, isa dito si John sa Mount of Olives. Pero si John din ang binalikan niya. Kasi nakapapromise na siya na may isa sa inyo dito na hindi mamatay, makita ang kanyang pagdating. So literally, nakita ni John yung coming ni Jesus na pinurtray niya to the vision. Literally, nakita niya yung panoramic view doon. See, Christ came from heaven to give it to his servant, telling him to send it to the churches. So very specific na. Hindi, send it to the world. Send it to the churches. Practical ang Panginoon eh. Nahirapan na nga siya sa church, sa iglesia niya, kaya Laodicea na. Lalo na doon sa mundo. Kapatid. Kaya, let us do fairness. No? Fairness ba? Kung ano ba talaga? Ano? Kapatid. Kaya tayo ngayon dyan, kayong nanonood, ay talagang i-share nyo. Kasi malalaman naman na, kasi we will be held accountable by God. No? Si John lang, kapatid, is the only of the 4 gospel writers who recorded the words of our Savior. Search the scriptures, for in them you think you have eternal life. So, siya lang nakarecord niyan eh. Search the scriptures. That is in connection also. That is in relevance sa kanyang papel. Kaya nga siya ang binalikan ni Kristo. By the way, By the way, when Christ gave to John at the Island of Patmos, patapos na ang first church yung Ephesus. Siyempre, alam Ephesus from the time of Christ to 100 AD, yun ang Church of Ephesus. Ipatapos na ito, AD 96 na ito. Tapos na nga yung destruction ng Jerusalem sa AD 70. In other words, the intent, the whole package of the intent of this revelation is really for some distant future. Kaya in passing, binigay. Sana binigay ito sa simula pa. Di ba? Hindi. Close, pasara na nga sila eh. Pasara na yung generation ni John, the Church of the Apostles. Now, dito rin natin makikita, kapatid, no? Na sinabi ni Jesus kanina, and they are they which testify of me. So, sino pala ang i-testify natin sa Book of Revelation? Sandilo, Mark of the Beast. Kaya nga dahil na-focus sa Mark of the Beast, hindi na tuloy nakilala kung ano ang Mark of the Beast. I tell you, my friend, 95% have not gotten the right interpretations of the Mark of the Beast. Kasi nasinto lang. Kasi ang Mark, silyo, yung silyo Sabbath, kaya Sabbath and Sunday. Ah, kapatid! Grabe. Which testify of me.
Si Kristo yun ang pinag-usapan. Mo-testify tayo na coming si Kristo sa alabang, which testify of me. I-testify natin na si Kristo nasa kanyang mga anak. Ang focus nga dito, makikita natin sa the later part of the chapter, yung sa atin na kasi sa nakasentro sa atin, pronoun, possessive pronoun na ang ginagamit yan. No? Ano natin, makikita natin. So dito natin makikita, mapapansin ninyo na Christ, no, talks about Christ. When you talk about redemption, salvation, it talks about the work of God, the work of Christ, the work of the Holy Spirit for our redemption, for our restoration, my friend. Kaya nga ang Revelation na huling libro will i-expose talaga ng Bibliang ito yung wondrous orchestration of our enemy. Kasi ginaya si Kristo eh. So normal talaga na ipakita yung wondrous o ng kaaway. Wondrous ba yung nakakamangha? Hindi yung i-ano mo siya, yung gawin mo siyang itim. Gawin mo siyang itim. Na ang napakalinaw ang statement ng Biblia. No? Revelation will expose the wondrous orchestration of our enemy. Why John the Revelator expresses the appreciation or admiration to the action or the movement of the woman. Bakit? Bakit in-express talaga ni John yung kanyang appreciation, admiration to the actions or the movement of the woman matapos niyang nakita sa kanyang mata yung pag-inom, drinking of the blood of the saints and the martyrs. Grabe. Ibig sabihin, aswang yan si wakwak din na si John. Kay, mubilib man siya sa inim nanay og dugo. Ay, grabe. Inom og dugo. No? So, dito natin maintindihan, kapatid. Kaya, si Brother Harry Ismaya talagang ginamit talaga na he was moved by the Holy Spirit. Na talagang, this is the time. Ito na talaga ang panahon. Panahon na talaga ito. Kaya ang ating mga tanong ngayon, does my coming into this online, studying, pag-aaral nito, makagawa ka ito ng diferensya sa buhay ko ngayon, of my life now? The answer is yes. This last book of the Bible was written to reveal Christ, His presence sa ating buhay ngayon. His direction, yung kanyang pag-direct ng ating buhay. Kung paano tayo mamuhay, saan tayo lalakad, ano ang ating dapat gagawin. Direction ba? Direct. Pag sinabing director, yan ang gawin mo, yan ang hawakan mo, yun ang ilihakbang mo. Direction. And His guidance to us, the last generation. Napakasarap na katotohanan. Napakasarap talaga na katotohanan. Kahit anong relihiyon, kahit anong theology dito, talagang hindi na tayo mahirapan kasi ang katotohanan will stand by itself. Paano mo i-deny na yun ang nangyari at ito ang nakikita? Di ba? So everybody can see it. That's the evidence. Everybody can see it. What the Bible says, everybody can see it. Everybody is experiencing it. Everybody, lahat. Mapilipino, Hapon, Japan, lahat. Ganun kaganda, kapatid. Kaya, huwag nyo lang simpleng view ng ilang segundo, minuto. You have to view the series of Christ's own engagement. Although it really means sacrifice, lalo na kung isang oras. Pero nanood nga tayo ng mga balita na wala man lang tayong napupo, wala tayong nahagilap para makano sa ating sa ating buhay. Kaya sinabi niya sa Revelation 1:3, blessed, swerte ka, blessed, how blessed is he that readeth, basa. Kaya basahin nyo. Pag sinabing river, basahin nyo doon. Kayo mismo magbasa.
And they that hear, nakarinig, the words of this prophecy. Ito ngayon na napakinggan natin. And keep those things. Hawakan natin, isabuhay natin. Keep. What do you mean by keep? It will be a part of your life. A part of your daily life. Keep those things which are written therein. Bakit written therein? Kasi ang nakasulat ay active siya. Ang nakasulat active ba? Active siya. Pagkikita mo sa sunod-sunod natin. Kala natin yung 7 churches, yung episodes, walang active sa atin. Sa written therein, for the time is at hand. Wow, the time is at hand. Na-involve na naman ang time. Time, space, and matter. For the time is at hand. There is always a time for everything. A time to plant and a time not to plant. A time to preach and a time not. Ganun yan. Ganun yan, kapatid. Kaya dapat malinaw sa atin ito. Si John takes us. Sa sulat ni John, dinala niya tayo upang makikita na to view the blueprint of the closing days. Yung blueprint ba ng closing days? As revealed to him by God. Though the closing days are digitally pictured. Grabe. Exactly. Yung ating generation, digital. The way Christ described is a digitally pictured. To be intense and wonderfully deceiving. Yet, the focus is upon the coming of Jesus in power and glory. Amen din kayo dyan, kapatid. You say amen in your, see amen, my friend. Focus is upon the coming of Jesus in power and glory. In power yan, kapatid. Yung footsteps niya, in power yan, kapatid. Kasi marinig, makikita ng mga anak niya. Maramdaman din yan ng lahat ng tao sa mundo. Kaya may pakiramdam ang hindi mga mananampalataya nga something different, something unusual. So ang kanilang lingwahe, new normal. But that word itself, that phrase itself, is an acceptance that the world is not really normal. You see? Oh, my beloved friend, mga kapatid, mga theologians, pastors, leaders of the church. So I will make this appeal also into English para malalaman. Mexican, you do that. No, German, we will do that. German language also. We'll try to do it. No? Tingnan natin yan, kapatid. Every message is saturated with grace. Bawat mensahe ng pahina ng mga binibitiwang salita ng Panginoon, bawat mensahe is saturated, filled in full with grace. Man's only hope of redemption. Man's only hope of redemption, my friend, it's only grace. Grasya. Pag walang grasya, wala tayong mapupo sa Bisaya ba? Wala tayo maani. Sa unsa pa nakadaghan, alam niyo, kapatid, hindi maubusan ang mundo ng mga noble challenges. Hindi. Parami ng parami ang mga oportunidad para gumawa tayo ng mga good work sa mata ng mundo. Bakit? Kasi ang mundo ay naghaharap, namumuhay sa napakaraming problema. Yung problema naman yan ay magandang kilusan para sa solusyon. Kaya hindi maubos ito. Pag-isipan natin na baka maubusan tayo ng mga programa, ng mga noble projects natin. Hindi maubos yan. Hindi maubos. Kasi hindi yan ang focus. Walang kaubusan yan eh. Darating ang Panginoon, kaya nga darating na siya. Kasi kahit ano ng tao dyan, wala, hindi niya makamit yan. Kaya, and it is His closing benediction that the saints of God will never lose sight of His
free gift of salvation. Libre! Libre nga ito eh. Walang bayad. Kayo dyan kung gusto niyong tulungan, huwag naman kayong ang mensahe ng gaya ng Friday, kung yun ay masakit para sa mga theologians, sa mga ministers, blessing yan. You treat it as a blessing. Ibig sabihin, concern ang Panginoon. Ibig sabihin, si Ellen G. White ay focused siya sa pagligtas ng mga pastors, leaders of the church. Kasi ayaw niya mangyari doon sa Israel. Yung nangyari sa First Advent. Ayaw niya noon. Grabe, they lost when the Jerusalem was destroyed. The Pharisees and the Sanhedrin. So, ito na ang panahon na magharap-harapan tayo at magprangkahan tayo na it's a blessing. Huwag nyo nang ikasakit yan. No? Ikasakit na yun pala ang sinabi ni Ellen G. White. Sinabi, it was first given. Pero ngayon, binigay na sa lahat. Kaya nga, sa lahat, para makita natin yung working ng power ng grasya. Pag grasya na, walang pili yan. Kahit walang grado yan, makapagsalita yan. Kahit walang grado yan, makashare yan. Kasi grasya yan eh. Bigay. Bigay ng Panginoon. Divine yan. Bigay, kapatid. So, diyan natin makikita, kapatid. Grabe. Kaya nga ito, ang aking kaibigan yan, si Pastor Sarabusing. Hindi Seventh-day Adventist yan. Pero Ellen G. White yan, nagbabasa ng Ellen G. White yan. Sabbath keeper, Saturday na yan. Leviticus 11, vegetarian. Ang ganda niyan buhay ng mga iglesia na yan. Kaya sa atin ngayon, kapatid, pag-usapan natin ang ating Panginoon, loving Creator siya. He's a perfect lover. He's a great provider. Counselor, di ba? He's a counselor. And being made perfect, He became the author of eternal salvation unto all them that obey Him. Kaya may instruction, kaya susundin. Obey Him. Kasi doon natin makikita, kapatid, Hebrews 5:9. Ano bang sinabi dito, kapatid? He is a perfect author. Therefore, His literature, His writing is also perfect. Bakit mayroong perfect na gagamitin natin na salita? Hindi, may divine touch, imperfection. Binigyan tayo, kapatid. Napakaganda pa na hindi tayo mawala. No? Binigyan tayo talaga. Yung time frame niya nandyan. Wonderful author. Bakit wonderful author siya? Kasi yung art of delivering, yung art of nang sinulat ni John yung kanyang pagkabigkas, wonderful. Yung art, yung arrangement ng words, ng language, ng noun, ng verb, ng pronoun, ng declarative sentence, interrogative, lahat na yan na language, kapatid. Ay, napakaganda yan. Ang tawag niyan sa mga scholars ngayon, sa Andrews, o sa Aya, kung saan mga academ, ang tawag niyan sa mga ating mga authors ngayon, aesthetic words, aesthetic language. You know, aesthetic. May mga nag-masteral o nag-doctoral, nag-dissertation. Ang kanilang sinulat nila, Book of Psalms. I forget the authors, no? But I just read those write that scholarly work, no? Yung words, arrangement of themes. So napakaganda niya, kapatid. Kaya sabi talaga ng Hebrews 11:10, sinabi niya, for He looked for a city which has foundations, whose builder and maker is God. Wow! And then, kaya nga siyang author and finisher of our faith. Our faith, no? Yung ating faith ba sa Panginoon, siyang author and finisher of our faith, my beloved friend. So dito sa Book of Revelation, in relation to the river of the Mount, construction is perfect. Why? It used numbers and sequence. Pag may numbers and sequence, ibig sabihin, guided ka. Gina-guide yung ating flow of understanding. Kapatid. Para hindi tayo mawala kung ano-anong in-interpret dyan. 3 angels. Ilang bang angels sa Revelation 14? 90% ng aking tinanong, 95% ng aking tinanong, ang alam lang nila,
3 angels lang daw. Yung iba po, 4 na angels. Grabe. Ganito ng panahon, 2020. Yung ilang bisis na, 3 lang daw o 4 lang daw ang anghel na pinag-usapan sa Revelation 14. What a tragedy for the world, for the church, my beloved. Ganda na numbers and sequence. Ganda nito, kapatid. Grabe talaga ang gandang pagka-arrange nito ng ating Panginoon. Kaya may theme siya, kapatid ha, may theme. Pag sinabing theme, kapatid, automatic agad, pag sinabing chapter 1, malagay, ma-picture mo agad, mind picture mo agad kung ano ang message. Halimbawa, pag bibigyan ko kayo ng mga picture na ito, no, picture, can you identify what chapter it belongs? Anong chapter kaya yung unang picture? Halimbawa ito. Yeah, ito. Anong chapter ito? Ito. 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 Ito siguro, madali ito kasi 3 angels yan. Revelation 14, di ba? Revelation 14. Wala lang ako makuhang angel na 6 nung ano dyan. Yan ito, Revelation 14. Ito kaya? Ito. Ito kaya? Ano kaya ito? Anong chapter ito? Ito, anong chapter? Kapatid. Tapos, ito. No. So, every picture, nag-ano ako noon nag-share ako niya, tapos nag-conduct ako ng presentation. Tinanong ko, I will give you, if you can arrange this one, 1 to 22. If you can arrange this one, no? Chronologically, arrange this picture in chapterize. I will give you a prize. Ang ganda. Sabi ko, magkano? Sabi ko, 1,000. Wala. Gawin natin 10,000. Gawin natin 100,000 pesos. Hanggang sa umabot ako ng 1 million pesos. And many had attempted. And lo and behold, we can't. Nahirapan sila. But tonight, we are going to arrange it. No? Paano natin i-arrange ang mga picture na yan, kapatid? Of course, pag sinabi dito, pag sinabi, come out of her, my people, pamilya sa mga layman ito, mga theologians, come out of her. Anong chapter yan? Kuha agad. Di ba? Makuha agad ninyo yan, kapatid. Di ba? Kayo dyan, kuha agad nyo yan. Come out of her, my people. Di ba? Anong chapter yan? Chapter 17. No? Anong chapter yan? So, dito natin maintindihan. So, pag isa-isahin natin yan, mabilis lang, kapatid, matutunghayan na natin yung flow of the presentation of salvation. Ang ganda. Ganda, kapatid. Yan, He's always present in us. Kaya pag binasa mo ang chapter 1, it talks about 3 times mentioned, I am Alpha and Omega, the beginning and the end. So yan ang mga arrangement niya, kapatid. So 7 churches, tapos and then nakita niya the throne of God. Yan. And there was a man sitting on the throne with a book in his right hand, sealed with 7 seals. And when he opened the seals, tapos wala yan, hindi naragay ang kasunod niyan. No, then the church, no, then yan, kapatid, no? Ano pa yung sunod niyan? Yan. The angel, Satan, di ba? May establishment na, anong chapter na establish ang church? Siyempre, pagdating mo yan, may chapter, halimbawa, sa opening of the seal, 6 and 7, di ba, hanggang sa 8, tapos 8 and 9, tapos 10 and 11, ito, tinayo ang ilan, mapait sa bibig, no? Matamis sa bibig, mapait sa sikmura. Yan na, makikita mo na agad yung arrangement dyan. So, dyan na, tapos yung Revelation 13, before the Revelation 13, naroon yung the whole chapter that talks about Lucifer, the dragon, the serpent. Ganda niya, kapatid. Then, yan na. Punta na tayo dyan sa chapter 17, 18, come out of her. Then the coming of Christ. Then He will bring us 1,000 years. After 1,000 years, then the lake of fire.
And after that, chapter 21, 22, an earth made new. So napakaganda kapatid, no? Doon yung opening of the seven seals, no? The seven seals. Binuksan yung silyo, when he opened the sixth seal, first seal, second seal, fourth seal, napakaganda nito kapatid. Kasi may symbol pa, may picture pa. Napakaganda itong binigay ng Panginoon sa ating generation, kapatid. Pero dito, magugulat ka, ma-amazed ka ba na bakit, ano ba yung kaimportante ng chapter 7? Gaano ba kaimportante yung 7 doon sa Genesis 1:1? Di ba? Pag-aralan natin yan. Pero gaano kaimportante yung 7 na in-identify ng John sa island of Patmos, in-identify niya yung mga tao at ni-number niya. Yung the most important number, yung tinatawag 144,000, kapatid. Kasi mapag-usapan, literal ba yan, simbolikal? Maraming nag-away, puntik na magpatayan nga. Muntik na maghiwalay mag-asawa dahil lang sa yung asawa, yung simbolikal, yung husband, literal. Ganda yan. Para masitol kayo. Masitol. So, what is in chapter 7? Why 7 at the divine task? No? What is in chapter 7? Napakaganda. Bakit chapter 7? Tapos, twice na mention sa buong Revelation, yung number dyan. Ano yung number dyan? Kikita natin yung what is in chapter 7. What number in chapter 7? That is very important to us, the last generation. Kasi ito lang ang number. So, diyan natin makikita, maintindihan na isang importanteng number na ipinagkaloob ng langit para sa kanyang henerasyon ay minention pa sa chapter 7, minention din sa chapter 14. Yan. Yung chapter 14, minention. Pag sinabing chapter 14, ang isip agad natin yung 3 angels, messengers. Kasi sa 3 angels, automatic, Sabbath, Saturday yan. Gaya yan, automatic agad, Saturday. Kasi kami ang tama, sila hindi. Hindi, kapatid. Hindi na limit ang ibig sabihin ng chapter 14. Iba. Malalim, malinaw, malawak yan, kapatid. Na para hindi ma-prejudice naman pag magbasa ng ibang reliyon dyan. Ma-prejudice kasi self-serving para ipalabas lang sa balista. Ngayon sa Amerika ay merong ilang Saturday keeper sa Amerika na hindi member ng General Conference of the Seventh-day Adventist. 1,000 mga Saturday keeper dyan. Kaya dito natin makukuha mga intindihan, mga kapatid, no? Tayo dyan, no? Kay Brother Elias Balanhay, no? Kay Manny Geraldes, kay Francis Tayag dyan sa US, no? Sa New Jersey ba sila? Sa Roland Abrego, no? Dyan sa Solano, Nueva Vizcaya, kay Esther Frasconeri, Elmer Laboga, Mario Jimenez sa General Nacar, no? Kay Humi, Roldan Fordan, okay? Di kay Nangcomet de los Rias, kay Connie Daito, no? Bachelor Lani Saketon, sabi Legend Bye-bye. Wow. Oh, possibly this is the daughter of Pastor Bye-bye, Nining Alpizar, Rina Santos, no? Si Ma'am Ami Antaya, okay? Noemi Alepio. So dito natin maintindihan kapag bakit ladder-rise ang message. Pag sinabing ladder-rise, progressive, it goes up. When you talk about ladder, it really brings you up. And that's what makes revelation. That will bring us up to the clouds of heaven. Bring us up. It does not mean level. Planet Earth lang tayo, kapatid. No? Even the construction really mean different from what the teachings of the world today. Napakaiba, kapatid. Napakaiba. So when you talk about ladder-rise, it goes up. So makikita mo dyan, green ang chapter 7, green ang chapter 10, green ang chapter 14, green din doon yung 21 at 22 because green means life, no? Ikikita mo dyan yung chapter 19, coming of Jesus. Pero napakaganda ito, kapatid, na makikita talaga natin yung movement. Movement ng galaw ng pagliligtas. The movement
of Christ's redeeming work. Ang ganda. Work talaga, kapatid. So kahit kayo, bata pa, matanda na, professional mo, hindi, ang importante sa atin ngayon na malinaw sa atin yung kilos ng pagliligtas sa atin. Kasi alam naman lahat yan eh. Lahat ng Christians, alam, Christ died on the cross. Alam din ng iba dyan na Saturday. Yung Saturday naman talaga. Di ba? Marami na nga Katoliko, Baptist, mayroon ng Saturday keeping din sila. Kasi religious pluralism na yun. Religious pluralism. Tapos, ang napakaganda pa nito ngayon sa Book of Revelation. Kaya gusto na sana nating mag-English para maparating na natin sa Amerika. Parating na natin doon. No? Pero mayroong website, mayroon tayong gagawin na ma-focus, ma-arrange yung series na yan. Saka natin sabay-sabay tayong lahat, ipadala natin doon sa English speaking, English na mga tao na makaintindi ng English. Kung mayroong mga translators sa inyo dyan, mayroon kayong translators, hinimo kayo ng Holy Spirit na yung English automatic mag-translate into German para sa German people. German, maintindihan ng mga German. Nasa Germany, nasa Biblia pala ang nangyari sa Germany. Yung the breaking of the Berlin Wall. Nandyan kaya sa Bible yan? Nandyan. Mayroon sa Biblia. Halimbawa, sa Portugal, nasa Bible kaya bakit nagpakita si Mama Mary sa Fatima, Portugal? Nandyan sa Bible? Of course, sa river. Sa river. Heddikel. Ang ganda, kapatid. No, ganda. So, yun ang kagandahan ng ng salita ng Panginoon. So, ang mas malinaw dito na pinagkaloob ng langit sa atin na maliban sa Lastdays ito, kapatid, yung Book of Revelation na binigay kay John the Revelator na from John's time, walang ibang intensyon to His coming. Yun ang ibig sabihin. So, kung from John's time to His coming, it talks about the frame. Naka-frame na ang event. So, maliban na naka-frame na ang event na from His time to His coming, siyempre, lahat ng ipinakita ni Kristo ay tungkol sa pagdating niya eh. Lahat ng movement, social dynamics, political dynamics, no? Religious dynamics. Kumplito ito, kapatid. Kumplito. Walang pagkukulang ang langit. Ang grasya ay buong-buo na ipinagkaloob. Kaya tawag niyan from Christian era. Doon natin makikita na yung Christian era. Kasi yun ang final events of redemption story. Final events of redemption story, kapatid. Yun ang malinaw na plastada, na blueprint. Redemption's final events. Dito rin natin matunghayan na naka-frame ito. Ibig sabihin naka-frame, may corresponding event ang bawat panahon. So hindi nagkamali si Solomon. There is always a time for everything. So in every situation, nakasulat na. Kaya naka-frame time of 1 to 7. Bakit 1 to 7? Kasi arrange ng Panginoon. Kaya hindi siya nagamit ng before. Be careful to use the word before. Before the coming. Before. Siguro mga panahon ng 1800, mga 16th century, pwede ka magsabing before. Pero ngayon, kapatid, hindi mo pwedeng gamitin before. Kasi sa Revelation 1 to 7, pag sinabing 6, ang kasunod niyan 7. Pag nakita mo na 5 ang nangyayari, huwag mong sabihin before 5 or before 6. It really means 5. Yung nangyari yan sa panahon ng 5. Nangyari yan sa panahon ng ganitong lugar. Kasi specific ito. Naka-frame time of 1 to 7. Tapos, ang bawat time, mayroong events na nangyari. Oh, see? Ganda. Ang ganda talaga. May events na nangyari para hindi tayo magkamali. Napakabait nga ng Panginoon. Na hindi ka mag-interpret kasi blueprinted ng Panginoon ito. Kung makapagsalita lang kayo, blueprinted ko ito. Huwag kayong mag-interpret. Huwag niyong dagdagan kasi yun ang naging failure ng Israel, naging failure ni Iba, nagdagdag.
Parang tama nga. Ay, hindi Sabi ng Panginoon, hindi kami pwedeng kumain at hindi kami pwedeng humawak. Walang sinabi ang Panginoon. Pero parang tama na hindi hawakan para hindi ka makakain. Diba? Kung hindi mo hawakan, paano mo kainin ang prutas? Diba? Kung hindi mo hawakan, anuhin mo yan, itunol. Kung itunol na sa yawa, so, dili na siya, kanang your choice. Kay, mu sa imong baba. Mu yun sa imong, iyan yun ang iyan na lang niyo, magbutangan. So, imo yan ang gunita na ron. So, mo na siya, nagbisaya naman ang ulit. By the way, yun ang final events, no? So, dito natin makikita, mga kaibigan, mga kapatid, kung ano man ang uri ng ating pangalan, ng ating mga reliyon. Ito, mga kapatid, dito natin mababasa yung mga sinatawag natin 7 churches. The 7 seals. Ang gandang pagka-arrange, no? Seals. Pagkatapos ng seal, siyempre, pag nabuksan yung seal yun, siyempre, tutunog ang trumpeta. Pag tutunog ng trumpeta, ay ibig sabihin na natutupad yung mga kaganapan dyan, ay narating na may 7 last plagues. So, here is a narrative. Chronologically arranged. What is the imprint of God's last book? What is the imprint of God's last book, Revelation? Why it is built on 1 to 7? Grabe, ang ganda na. Why it is built on 1 to 7? Does it mean closing time? Or does it mean ending work? Ang ganda, no? Ibig ba sabihin ito, closing time na? Kasi 1 to 7? Ito bang ibig sabihin rin ay ending work na? Kung ending work na ito, saan nagsimula? Anong sinimulan? Anong palatandaan na ending work na ito? Tapos binigyan tayo ng 1 to 7. So kukuha ka agad kung ano ang motive ng buong story of redemption. O ano ang motive ng Biblia. The whole content of this word. Because this word has a motive. And the motive is 1 to 7, my friend. Kaya ganito ka-espesyal ang 7, kapatid. Why 7 is so vital to us. Kaya Genesis 1:1, 7. Built on 7. Kaya mayroon tayong 7 oceans, 7 continents, meron tayong 7 notes on a musical scale. It signifies perfection. 7, God's work of creation is perfect. Ano yung God's work of creation? 1 to 7. Is perfect because He is with it. Paano naging perfect, kapatid? Paano naging perfect ang 1 to 7? Because God is with it. The fact that He created it, He created life on planet Earth, hindi siya nagbigay ng puwang. Just after the 6, He chose the 7 and blessed the 7. Yun ang kagandahan. Kaya nga, 7 is not ours. That's the day of the Lord. The 7 is His. Sa Kanya yun. Sa Creator yan. Bakit sa Kanya yun? Kasi maalaala natin at makilala natin eternally na we have a God. Hindi pwede na hindi eternal ang reality. Kasi tayo lang talaga, sa ayaw natin sa gusto, ay created tayo. Si Satanas, yun ang dahilan eh. Ayaw niya manatiling created siya. He wants to be like. Gusto niya lagpasan pa ang Creator. Kaya nga, ibinigay niya sa atin yung 7. 1 to 7. Ang work of creation is 1 to 7. 6 days on the 7th day. The 7 is His. And with Him, our connectivity to eternity is promised and secured. Wow! So ang 7, kapatid, ayan ang ibig sabihin niyan is connectivity. Connectivity sa eternity. Tandaan natin, kapatid, yan, ha? Baka ang ating isip lang kaisipin para makilala lang kung sino ang anak ng Diyos. Kasi kayo hindi anak, kami anak. Ganon. But 7 is the day of the Lord. Kaya sa 10 Commandments, 6 days thou art labor. But on the 7th day, you have to rest. Because God blessed it.
And with Him, our connectivity to eternity is promised and secured. Kaya nga, even in the new heaven, even in eternity, we will still be keeping the Sabbath. Kasi ang Sabbath, yan ang pinaka-imprint na we have a Creator. We have a loving God. We have an eternal God. Yan ang napakasarap na reality. Na secure tayo because we have a God, a King. Kaya nga, eternal gospel yan. Eternal kingdom. It talks about kingdom. In fact, this is the only time, the seventh, that in any space of all matter or creation, galing, will congregate to worship Him as their Creator. Ipin mo yan? Ito lang ang panahon. The seventh that in any space of all matter or creation will congregate to worship Him as their Creator. So, the one that recognizes being a Creator, yun din ang araw that they will congregate to worship. It is the only time, the seventh cycle of time, upon which not primed by any object of creation. Hindi yan nakadepende sa object of creation. Bakit? Tandaan nyo kapatid ha? Tandaan nyo ito. Sa cycle of time, mayroon tayong tinatawag na weekly cycle. Mayroon tayong monthly cycle, kapatid. Mayroon tayong yearly cycle. Let's go back to science again. Pag sinabing yearly cycle, the earth revolves around the sun. That's an object of nature, of creation, sun. Objects yan. Na nakadepende ang ating yearly cycle. Yearly, time. Pag sinabing monthly cycle, 30 days. Ano yun? The moon revolves around the earth. So ang moon na ang umikot. Sa yearly, ang earth ang umikot sa sun. Ito naman, sun and moon. Di ba? Kaya nga sa creation, mayroong sun and moon. Yung papel dyan. Kasi movement ang pinag-usapan. Pero sa weekly cycle, kapatid, kasi yun ang beginning ng life, in-establish ng Panginoon yung eternal relationship. Ang importante na itinayo yun na walang object, na hindi tayo pwede mag-worship sa nature, hindi tayo mag-worship sa sun, hindi tayo pwede mag-worship sa moon. Kaya mayroon mga Sabatista, moon, sa monthly moon, yung month, moon, doon sila mag-worship sa moon. Hindi tayo doon, kapatid. Kasi hindi siya nakarely sa object of creation. Ang Sabbath, nakarely siya sa Creator Himself. Who is the Creator? The Creator of time, the Creator of object. So ikaw ngayon, saan ka ngayon nag-worship? Sa object or sa Creator of object? Hindi ba? Dapat magpagandahin natin yung ibig sabihin nito, kapatid. Kaya nga yung Sabbath na sa beginning na ipinaliwanag yung ating pinanggalingan, the beginning, the genesis of life. Mayroon tayong series niya, napakaganda, na pwede natin i-share sa lahat ng Christianity, sa lahat ng Buddhist, atheist, scientific yung atin tungkol sa creation. Kasi hanggang ngayon, hindi pa malinaw sa lahat ng relihiyon ang tungkol sa creation narrative. Pero mayroon tayo dyan, dahil nga sa river sa Mount Adailan, pinaliwanag yan ng Panginoon. Kaya dito, kapatid, na yung weekly cycle ay nakakonekta siya. Kaya ang ibig sabihin nito, kapatid, na 7 is vital because 7 is the foundation of life and relationship. Iyan ang pundasyon ng ating buhay at ang ating relationship. It's the 7. Creation of life and relationship is built on worship. Tanggalin natin ang worship sa dictionary, kapatid.
walang identity kung sino ang creator at sino ang created being. Walang ma-establish na foundation. But because there is worship, therefore we find what worship is, because we worship because there is the creator, that we recognize him because he created us, and then in our relationship we have to worship him because he created us. Thus worship is eternal. Kaya ang worship is eternal, hindi mawala yan. So ibig sabihin, Sabbath is also eternal kasi hindi mawala. Kaya nga nakaukit sa, sa kinukit ng kamay ng Panginoon. So it is the regularity of a worship that portrays relationship between a loving creator and a loyal, obedient, created being. So from creation, 1 to 7 yan. Kasi yun ang work niya. Dalawa lang ang work ng Panginoon na ipinakita sa Biblia. Work of creation and work of redemption. Ibig sabihin, kung ang work niya is built on the principle of 1 to 7, it is no question why Christ, when He revealed to John the 1 to 7 principle. Because from Genesis to Revelation, ang work ng Panginoon, 1 to 7 din. 1 to 6 o 1 to 6,000 years, yun lang ang provision sa tao, sa ating provision, because on the next 1,000 years, we will be in heaven. Yun ang sinasabi diyan, 1,000 years in heaven. Kaya, kinounter yan ngayon ng 1,000 years of peace and prosperity. So, ating napag-aralan nung nakaraang mga videos, pinakita ko sa inyo na why rainbow has 7 colors, why music has 7 notes in a musical scale. Eh, 7 lang talaga, do, re, mi, fa, sol, la. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Pag do mo yan, 8 na. So, hanggang 7 notes lang. Kaya pag mag-compose ka, mag-arrange ka, nasa scale lang tayo ng 1 to 7. And then why Earth has 7 continents? It's an amazing reality. So, hindi tayo lalayo. Hindi tayo lalayo, kapatid, sa 7. Talaga napaka-importante ng 7, kapatid. Kahit sino pang tao, Hudiyo man o atheist man, hindi naniwala, mga mga tao, Hindus o Muslims, pag we go based on science sa life natin, ay dito natin maintindihan na the science of all sciences na pinag-usapan natin noon, nung nakaraang mga topic natin, the science of all sciences is mathematics because it's a fixed science and it's a science that gives us the assurance of time. Na may time ang lahat ng bagay. Kaya nga, may time siya. So, we cannot count time without this number. Kaya mayroon tayong oras. Ma-determine natin ang oras dahil sa number, kapatid. How many seconds? No? How many minutes and how many seconds in a minute? That's 60 seconds. Bakit kaya 6? How many minutes in 1 hour? 60 din. Ang ganda din yan, kapatid, no? Ang ganda din yan. So, 1 to 7, tapos 2 movements or works of God. Dalawa lang ang movement or works of God. Tandaan natin ang pinaka-importanting word, movement or works of God. Creation, from Genesis to Revelation. Redemption, from Genesis to Revelation. So dito natin makikita, kapatid, na 1 to 7 talaga yan. Kaya doon, the first 2,000 years, doon kay Noah, the next 2,000 years, bilangin nyo yan. Mabibilang mo naman yan kasi yung generation ni Noah hanggang kang Kristo, kapatid, is 2,000 years. From the time of Christ up to now, 2020, we live more than, kaya we are living on a borrowed time. So, 2,000 years. So, a total of 6,000 years because the next 1,000 years we will be in heaven. Yun ang sinabi ni Paul sa Hebrews, na sikapin nyo na makapasok kayo. For he that is entered into his rest, yung 1,000 na yan, he also has ceased from his own works. Sinabi, si mismo ang Panginoon na naghinto din sa kanyang trabaho as God did from his. Gaya ng Panginoon. So tayo, pag maghinto tayo on the 6th day, preparation day, on the Sabbath day, rested talaga tayo kasi tapos na yan eh. Hindi na sa atin yun.
resting time na yan na binigay ng Panginoon sa atin. Tapos sa Panginoon, sa work of redemption, yun na din ang time na ipinagkaloob ng Panginoon sa ating lahat, yung rest na we are going totally restored. Doon tayo muna sa langit. Heavenly kasi divine yun. Yung Sabbath is the day of the Lord, divine yun. So let's enjoy the divinity in that celestial home. Because after that 1,000 years, dali niya tayo dito sa planet Earth. The same planet pero bago na, kapatid. Bago na. Kung anong pangalan yan, Earth pa rin yan, kapatid. Earth pa rin yan. So ang work of creation 1 to 7, ang work of redemption is also 1 to 7. Amen? So napakaganda nito, kapatid. 7 talaga, kapatid. Kaya dito natin maintindihan na sa buong Biblia, isang bisis lang. Bakit isang bisis lang? Ginamit ang salitang Sabbatismos kasi yun na rin ang pinakalas, yung 1,000 years na rest. There remaineth, in Hebrews 4:9, there remaineth therefore a rest. By the way, Pastor Sarabusi, Pastor Jun, if you are going to review itong rest sa Hebrews 4:9, Sabbatismos ang original niya na word sa Greek. Sa chapter 4, ilang bisis minention ang rest. So mayroon siyang corresponding word na ginamit, ilang bisis, ulit-ulit. Pero yung chapter 4, verse 9, no? Chapter 4, verse 9. Sa chapter 4 pala nito, kapatid, hindi chapter 4, ang rest ng 9 na sinasabi, there remain, may natitira pa na kapahingahan. Yan, it refers to Sabbatismos. Isang bisis lang ginamit sa buong Biblia yan. Kasi yan ang natitira nating pupuntahan na pahingahan. That's what remained for us. Bakit? Because Sabbath is a divine. Sabbath is the day of the Lord. Divine yan, hindi atin yan. Kaya dalhin talaga niya tayo, kapatid. Dalhin niya talaga tayo sa divine place, kapatid, divine. Sa teritoryo, the realm of the Creator, the divine. Kaya, for he that is entered into his rest, also he has ceased from his own work and did rest. Let us labor therefore. Let us labor therefore to enter into that rest. Kaya nga, ginamitan niya ng into that rest because it's future. Hindi yan ibig sabihin na, kasi nakasanay. Isipin mo, ang Hebrews para rin sa the Hebrew people are Saturday keepers all their lifetime. Pero pag sinabi sa Hebrews na, let us therefore to enter into that rest, irespeto naman natin yung language na yan, na it talks about the future rest. That is that 1,000. Na yung 1,000 years doon sa langit, yan ang ngayon ang kinounterfeit ng kaaway na dito mula lang tayo sa lupa ng 1,000 years. Ay halos lahat ay nadala dyan, kapatid. Kaya pag binasa mo yan sa ibang Bible translation, ang ganda niya, this shows that the seventh day rest for God's people is still to come. Yung minsan, in-interpret niya na, sa totoo naman, sabi ng saksi, totoo naman na may Sabado, pero doon na sa langit yun. Grabe. Doon na sa langit natin yun. Kasi yun ang binasa nila sa Hebrews 4:9. Na this shows that the seventh day rest for God's people, kasi Sabbatismos ang language niyan eh. So, minention seventh day rest. Pero on the context sa whole Bible narrative, ang ibig sabihin ng work of restoration, na may rest tayo kami. So then there remains our Sabbath rest for the people of God. So maraming Bible translation dyan sa inyong mga laptop, sa inyong mga computer. Pwede niyong basahin yan. For he that is entered into his rest. So makikita mo sa the same chapter verse, makikita mo yung beauty ng pagka-arrange nito, kapatid. Napakagandang pagka-arrange nito, kapatid. Let us therefore give diligence to enter into that rest. Yung word na enter into, ibig sabihin, pupuntahan mo pa that rest. That no man fall after the same example of disobedience. Na wala nang tao na ma-failure nito. Because of this, let us have a strong desire to come into that rest. Magkaroon tayo ng mataimtim na hangarin na makapasok tayo doon. Bakit, kapatid? Kasi may humahatak ngayon sa mga tao sa mundo.
Pati mga Saturday keeper, hinatat na busy na sa Peace and Prosperity Program. Kaya nadali sa scam, nadali sa mga, ano ba yung mga serfan, nadali sa mga, ay kung ano-ano na lang mga itsura niyan, pabago-bago ng itsura yan. Maraming mga Adventist ngayon, nagbibinture ng mga biglang yaman ng mga pira na katakot-takot daw, na mag-matured pa daw yan, na nandyan daw yan sa mga Manhattan box, na sa Manhattan bank, na sa kung ano-ano na mga, ay nako kapatid. Oh kapatid, busa maninguha kita, sa Bisaya pa. Maninguha kita sa pagsulod ni anak nga kapahulayan. Aron walay bisan kinsa nga tao mahulog sa mauusab nga panag-ingnan sa pagkamasukihon. So naanay failure ba? Failure nga dili mo sulod. So tungod ni mga, dahil dito mga kabay, we should do our best to enter that place of rest. So place of rest. Hindi naman ako yan. Contemporary English version yan. We should do our best to enter that place of rest. So it's a point of place. That is heavenly place. So that none of us will disobey and miss going there. Mga kapatid, it talks about a place. Yung sa baptismos na pinag-usapan sa Hebrews 4:9, it's a place, my friend. So let us do fair and justice to these biblical variants, biblical translations. Kasi halos lahat sila, isa lang ang sinasabi dyan eh. No? Let us therefore use diligence to enter into that rest. Yeah. Sa DRB, let us hasten therefore to enter into that rest, lest any man fall on the same example of unbelief. So mga kapatid, sa gabi ngayon, ay talagang tamang-tama lang, no? Ang oras ko dito ay 9:16, kapatid. Ulitin nyo lang ito, no? Ulitin nyo minsan, panoorin ito, kapatid, no? Ay mabigat, no? Talagang kailangan na talaga natin yung masinsinang pakipag-usap na sama-sama tayo. Huwag natin suluhin ito. Kayo din na mga nagpo-proclaim dyan, nagpo-proclaim ng mga mensahe, ay wala namang problema sa mensahe. Pero ang importante natin ngayon, yung mensahe na si Kristo mismo nagsasabi para maipatayo na natin yung kanyang salita na natutupad na ngayon. No? Na literally, it's fulfilling in our very own generation. So napakabait ng langit para sa bawat isa sa atin na tayo ang pinili. We are the generation na pinili talaga na makapasok doon sa 1,000 years na inihanda ng Panginoon. If I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. Yung word na and receive you unto myself, ibig sabihin, kaya nga pumunta, i-receive niya tayo, kapatid. Kaya nga, wala tayong mabasa sa Bible na aapak siya in the second coming. Kasi i-receive pa niya tayo doon. That after 1,000 years, He will come together with us as saints. Ayun ang panahon na ano. So mapag-aralan din natin yan in the succeeding episodes. So succeeding episodes na, please, I want you to read chapter 1, chapter 2, chapter 3, kapatid. In chapter 4, chapter 5. Ang ganda lang yan, kumano lang kami. Simple lang, huwag nating pahirapan ang ating mga sarili upang intindihin yan. Basta nakita nyo lang yung arrangement, kapatid. Okay? So hopefully, now, please, my beloved friends. Okay, shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, we thank you so much for the time that we have spent. We thank you, Father, for arranging circumstances sa mga lahat ng nanonood ngayon, sa lahat na mag-review nito, Lord. You are the God. We entrust to you everything, Lord, to touch their heart, their minds, let them understand, and let them decide for righteousness. Thank you, Lord Holy Spirit, for giving us the most wonderful message of 7, the most amazing grace, the power of 1 to 7. Thank you for sustaining us with your grace for the healing message that we receive from you. Bless all these people,
your souls appointed, the souls that are now being sealed by your grace. So we can loud cry by simply sharing this message. Invite friends, challenge them, encourage them to share also to those people that we share. Allow them to take the most precious time that we have left right now in our hand. So precious, because it is being overtaken by this COVID-19. The time that we need has been overtaken. The time to prepare has been overtaken. Let it be, Lord, that the remaining moments, we can maximize it to the glory of your name. In Christ's name we pray. Amen.